Run for your life! I'll cover you! Kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Zombie apocalypse. Mga kaibigan, pag-uusapan naman natin ngayon ay ang mga helicopters ng ating Philippine Air Force. Pero bago ang lahat, don't forget to like at i-subscribe ang aking channel at i-hit ang notification bell para kayo ma-notify sa mga bagong video ko. Salamat po mga kaibigan. Mga kaibigan, umpisahan na po natin. Bell 412 Type Search and Rescue. Ginagamit din ang helicopter na ito para sa VIP ng ating government. Ang Bell 412 ay may bilis na 161 km range na maaabot sa 358 nautical miles at pwede magsakay ng 14 na mga pasahero at isang miyembro ng crew. Mga kaibigan, ito po ulit ang Bell 412 ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, ang ikalawa, Bell 205. Mga kaibigan, ang Bell 205 ay ginagamit bilang multipurpose utility helicopter. Mga kaibigan, isa-isahin po natin ang karakteristik ng Bell 205. Length, 12.69 meter. Height, 0.5 meter. Max take-off weight, 4,310 kg. Mga kaibigan, ito po uli ang Bell 205. Mga kaibigan, ang ikatlo ay ang AH-1S Cobra attack helicopters. Mga kaibigan, sa wakas nakaroon din ng attack helicopters ang ating Philippine Air Force at ito nga ay ang AH-1S Cobra attack helicopters na galing sa donasyon ng Jordan at numating sa bansa noong Nobyembre 26, 2019. Mga kaibigan, isa-isahin po natin ang performance ng isang AH-1S Cobra attack helicopters ng Philippine Air Force. Service ceiling, 12,000 feet. Cruise speed, 140 knots. Maximum speed, 149 knots. Combat radius, 172 km. Maximum range, 574 km. Endurance 2 plus 15 hours. Pag-usapan po natin ang mga armaments ng isang Cobra. Mayroon itong TOW missiles, Spike ER missiles at ang pinakahuli ay ang isang M197 20mm cannon 750 rounds. Mga kaibigan, ito po uli ating AH-1S Cobra attack helicopters ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, Bell UH-1 Huey helicopter. Isa sa pinakapaborito ko sa lahat. Bakit? Daig pa nito ang mga bagong helicopter tulad na lang ng Sokol. Bagong-bago, tatlo agad ang bumagsak. Ang Huey ay isa sa pinakamatandang helicopter at sa ngayon ginagamit pa rin ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, sa sobrang tagal ng serbisyong nito, talagang kahanga ang kakayahan nito. Mga kaibigan, isa-isahin natin ang performance ng isang Huey helicopters. Maximum speed 220 km per hour. Cruise speed 205 km per hour. Range 510 km. Service ceiling 5,910 meter. Armaments various including 7.62mm machine gun. Crew umaabot hanggang 4. Capacity 1,760 kg. Length 17.40 meters. Weight 2.62 meter. Height 4.39 meter. Empty weight 2,365 kg. Gross weight 4,100 kg. Max take-off weight 4,309 kg. Mga kaibigan, ito po uli ang Huey helicopters ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, PZL W-3 Sokol helicopter.
Ang Sokol helicopter po mga kaibigan ay isang combat utility helicopter, subalit ginawa itong search and rescue helicopter sa kadahilanang hindi angkop ang helicopter na ito para sa combat mission. Dahil sa kanyang maliit na pinto, mahihirapan ang mga tropa sa madali ang pagbaba. Kung sa pag-rescue naman mga kaibigan ay hindi rin angkop ang helicopter na ito. Dahil sa maliit nga ang pintuan nito, mahirapan ang mga mag-rescue, lalo na kung naka-stretcher ang sasagipin nila. Mga kaibigan, ang huling paraan na lang gawin itong VIP o support helicopter para sa Presidential Airlift Wing. Mga kaibigan, ito ang general characteristic ng Sokol helicopter. Ang crew po nito mga kaibigan ay dalawa. Ang capacity po nito ay umaabot hanggang 12 passenger. Ang length po nito ay 14.21 meter, ang height po nito ay 5.14 meter, ang empty weight po nito ay 3,850 kg, ang max take off weight nito ay 6,400 kg. Ang performance ng isang Sokol helicopter ay ang mga sumusunod mga kaibigan. Una, cruise speed 238 km per hour, range 745 km. Service ceiling 4,910 meter. Ito po ang performance ng Sokol helicopter. Mga kaibigan, ito po ang Sokol helicopter ng Philippine Air Force. Mga kaibigan, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay S-76 helicopter o mas kilalang air ambulance ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, isa-isahin na po natin ang mga general characteristic ng S-76 helicopter. Ang crew po nito ay umaabot sa dalawa mga kaibigan at ang capacity na passenger ay umaabot hanggang 13. Ang length po nito ay umaabot hanggang 16 meter. Ang weight po nito ay umaabot hanggang 3.05 meter. Ang height po nito ay umaabot hanggang 4.42 meter. Ang empty weight po nito ay umaabot hanggang 3,177 kg. Ang gross weight po nito ay umaabot hanggang 5,306 at ang pinakahuli ay ang kanyang main rotor diameter ay umaabot lamang hanggang 13.41 meter. Pag-usapan naman po natin mga kaibigan ang performance. Ito ay ang mga sumusunod mga kaibigan. 287 km per hour. Ang cruise speed po nito ay umaabot ng 287 km per hour. Ang maximum cruise speed po nito ay kaparehas lamang sa kanyang maximum speed. Ang range po nito ay umaabot hanggang 761 km. Ang service ceiling po nito mga kaibigan ay umaabot hanggang 4,200 meter. So mga kaibigan, ito po uli ang S-76 ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, sa hindi po nakakaalam sa atin na mayroon po tayong Black Hawk na ginagamit sa ating bansa. At itong UH-60 helicopter. Isang piraso lang po ito mga kaibigan at ito po ay ginagamit bilang VIP ng ating Philippine Air Force. At ang inaasahan natin na 60 unit na bibilhin na bago, opo mga kaibigan, 16 na unit na bagong helicopter ang bibilhin ng ating Philippine Air Force. At ang isa pang good news mga kaibigan, ito po ay ang bagong model ng Black Hawk ngayon sa market. Ito ay ang S-70i Black Hawk Utility Helicopter. Mga kaibigan, ito po ulit ang US-60 helicopter ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, ito ang aking sinasabi kanina, ang S-70i Black Hawk Utility Helicopters. Mga kaibigan, inaasahan na ngayong taon darating ang ating bagong S-70i na Black Hawk Utility Helicopters ng ating Philippine Air Force. Ang tanong mga kaibigan, ilan ba talaga ang dadating na bagong Black Hawk helicopters sa Pilipinas? Noong nakaraang taon, madami ang lumalabas na balita na 10 unit ang darating sa ating bansa ngayong taon. Pero mismo ang
AFP Chief Lieutenant General Philemon Santos Jr. ang nagsabi na 5 unit na Black Hawk helicopter ang darating sa ating bansa at ayon sa source, ang unang batch ay may deliver sa third quarter ng taong 2020. Ito ay ang posibleng buwan ng Hulyo hanggang September at makukumpleto ang deliver ng Black Hawk ng ating Philippine Air Force sa pagtatapos ng 2021. Mga kaibigan, isa-isahin na po natin ang general characteristic ng isang Sikorsky S-76 Black Hawk utility helicopter at ito ay ang mga sumusunod mga kaibigan. Ang grupo nito ay umaabot ng 2 plus 2 loadmaster gunners. Capacity po nito ay umaabot hanggang 1,200 kg. Ang length po nito ay umaabot hanggang 19.76 meter including rotors. Weight 2.36 meter. Height 5.13 meter. Ang empty weight po nito mga kaibigan ay 4,819 kg. Ang max take-off weight po nito mga kaibigan ay umaabot hanggang 10,659 kg. Main motor diameter mga kaibigan ay umaabot hanggang 16.36 meter. Mga kaibigan, pag-usapan naman po natin ang performance ng isang Black Hawk. Ito ay ang mga sumusunod mga kaibigan. Ang combat range po nito ay umaabot hanggang 590 km. Ang service ceiling po nito ay umaabot hanggang 5,800 meter. At ang pinakahuli mga kaibigan ay ang armament na pwedeng ilagay sa Black Hawk at ito ay ang mga sumusunod mga kaibigan. 2x7.62mm o M240 machine guns, 2x7.62mm M134 minigun. Mga kaibigan, ito po uli ang ating S-70 Black Hawk utility helicopter ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, pag-uusapan naman po natin ay ang MD-500 Defender Helicopter. Opo mga kaibigan, so isisingin na po natin agad ang general characteristic ng isang MD-500 Defender. Ang crew po nito ay 1 hanggang 2 mga kaibigan. Ang capacity ho ng pasahero o passenger ay umaabot hanggang 4 hanggang 5. Ang length po nito ay umaabot hanggang 7.01 meter. Ang rotor diameter ay umaabot hanggang 8.3 meter. Ang height po nito ay umaabot hanggang 2.59 meter. Ang empty weight po nito mga kaibigan ay umaabot hanggang 599 kg. Ang max take-off weight po nito mga kaibigan ay umaabot hanggang 1,361 kg. Ang performance po mga kaibigan ng isang MD-500 ay ang mga sumusunod mga kaibigan. Ang range po nito ay umaabot hanggang 230 miles o 370 km. Ang service ceiling po nito ay umaabot hanggang 4,205 meter. Ang armaments po ng isang MD-500 Defender ay ang mga sumusunod mga kaibigan. 4 TOW anti-tank missiles or 2 7.62mm General Electric M134 miniguns plus ammunition or 4 General Dynamic Stinger air-to-air missiles or MK-44 or MK-46 lightweight torpedoes. So mga kaibigan, ito po uli ang ating MD-500 Defender Helicopter ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, ang huli sa listahan ng helicopter ng ating Philippine Air Force ay ang Augusta Westland AW-109 helicopter. Opo mga kaibigan, ang helicopter po ay isang light attack helicopter ng ating Philippine Air Force. Nakita din po natin ito noong nakaroon ng kaguluhan sa Marawi at isa din po ito sa napakalaking naitulong lalo na sa ating ground unit. Mga kaibigan, isa-isahin na po natin ang general characteristic ng isang Augusta Land AW-109 helicopter. At ito ang mga sumusunod mga kaibigan. Ang crew po nito ay umaabot hanggang 1 hanggang 2.
Ang capacity po ng passenger ay umaabot hanggang 6 hanggang 7. Ang length po nito ay umaabot hanggang 11.448 meter. Ang height po nito ay umaabot hanggang 3.50 meter. Ang empty weight po nito ay umaabot hanggang 1,590 kg. Ang max take-off weight po nito ay umaabot hanggang 2,850 kg. Ang main rotor diameter po nito mga kaibigan ay umaabot hanggang 11 meter. Mga kaibigan, ito naman po ang performance ng isang Augusta Westland AW-109 helicopter ng ating Philippine Air Force. Ang maximum speed po nito ay umaabot hanggang 311 km per hour. Ang cruise speed po nito ay umaabot hanggang 285 km per hour. Ang ferry range po nito ay umaabot hanggang 932 km. So mga kaibigan, ito po ang ating Augusta Westland 109 helicopter ng ating Philippine Air Force. Mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood ng aking video. And don't forget to subscribe at i-like. Maraming salamat po sa ulitin.